Magandang oras mga kababayan, welcome po sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo po'y magluluto ng miswa with beef bola-bola. Napakasarap po na pang merenda po ito at syempre pwede rin po itong pang almusal, pananghalian at hapunan. At bago po tayo magpatuloy sa ating palabas, inanyahan po namin kayo na isubscribe ang ating channel. At wag din pong kalimutang i-share ang ating mga videos. Maliban po sa pagluluto, sisilipin din po natin ang Mount Kabugbugan sa Barangay Palugsi, Limensangan sa bayan ng Bawang, La Union. Ayan ha. No makita yo kakailyan, nakaberberde tatat, aglawlaw ditat, pasaray tumudtudo gamin, nagmayad nga buyaan. Okay, bago po yan mga kaibigan at magluluto muna po tayo. Heto na po ang ating mga kailangan. Kailangan po natin ng sibuyas, bawang, paminta at asin. O, sinampuso pa yan niya. Talagang makunansang adda ti panagayat ti panagluto. O, kasapulan tayo matitlog. Ken kastamatan data kabatiti o kaya patola. At ito po, cornstarch. Kailangan din po natin yan. Soy sauce, mantika, at itong Worcestershire sauce. Kailangan din po natin ng margarine, oyster sauce, ito giniling na karne ng baka, and syempre hindi rin po mawawala hanggang mapukawa po dato'y miswa. Ngayon, simulan na po natin ang paghahanda. Paglalaukan tayo lang apo dahito ha. O yan, datapis yan tayo na po dato'y puso. Nako, nagkasangan na yan nung mapisit ti puso niya. Okay, ikabil tayo na po dato'y sibuyas. Ikagudwa na lang tapang isa tayo madamdama. Ikabil tayo matan apo dagito'y paminta, kaya kastamatan iti asin. Ayan, at dati mat bawang. Kagudwa lang tapang isa tayo tumatlaang data madamdama. Okay, paigit tayo lang dagita. Oy madamdama gaya, maya-maya lamang po papasilip po namin sa inyo itong itong Mount Kabugbugan sa bayan ng Bawang. At gusto ko lamang po ipakita sa inyo na kung gaano po ito kaganda ngayong panahon na medyo umuulan. Okay, sapagkat kapag summer po yan, sa ibabaw po ng bundok, alam nyo naman, tuyong-tuyo po yung kapaligiran. Para sa akin, parang mas ma-appreciate po ninyo kung medyo luntian po yung yung kapaligiran po dyan. Okay? So itatan, ikabil tayo na po DJ cornstarch, ikantay mo iti soy sauce, ikantay mo iti paminta. Ayan, at siyempre, di paminta, ikabil gayam tatayan. Ken kastamatan datoy oyster sauce. Ken DJ Worcestershire sauce. Medyo narigat sa nga baliksan niya. Okay, nikantay mat apo iti isang kabasit nga cooking wine. Pampasaya at lang apo ti aroma. Lalagyan din po natin yan ng itlog. Nang sa ganun magkadikit-dikit po yung yung mga sahog natin dyan. Ngayon, hahalo-haluin lamang po natin nito at sisiguraduhin nating balanse po yung nito. Pagkahalo-halo po nito ha. Nang sa ganun magkalasa po ng yan. Itong ating gagawing bola-bola. Ayan. Okay, so kiwar-kiwaran tayo lang ang apo datoy. Ayan. So, nasigurado tayo nga nakiwar na tam-aminan. Nahalo na po lahat yung ating mga rekado. Ito po'y bobula-bulahin po natin. Okay, rabitan tayo apong nagbubukal. Datoy, bula-bula nga ro din niya. Okay, sabi ko maapot, aga-subscribe kayo. Iti dato'y YouTube channel tayo, Dulang Ilocano channel. Okay, so bulaan tayo na po. Iyan, nagparta ka niya. Okay, dat lang. Luton tayo pa yung apo datoy.
Depende makanya yun, no, iprito yun dato, ingam siya ket, ikabil ko dita yan ti turbo broiler. Mabalimot apo ti oven, winusan, iprito, ngam siya gamin kay kahit ko dati ta mamamimsan gamin apo ti pan nakaluto na. Okay, nga masakbay na, ket intay man, siripan na pay apo. Daytoy Mount Kabugbugan, kabayat ang orayon tayo nga maluto. Daytoy bola-bola tayo. Agsubli tayo, kapasan lang apo nga, mabuya yun daytoy video tayo. iti lang nga iti Mount Kabugbugan. Oy, nagpintas nagpasyartan ta ha. Datay kung kuna ko na po hang kayong agbabawing ngam jay lang medyo nasa maglaang apo ti dalan ta. Kasto ila ka nga rod nga agtudtudo. Amo tay mata nga napartak nga dumarakal mat apo teroot di tanay ayan ti dalan nga may mayat nga adalat ti guide yon no agturong kayo iti daytang lugar. Itatag subli tayo na po iti kusina ta rugyan tayo apo iti aggisa. Imo na apo ingkabil tayo apo di jay mantika. Sa tay sinaruno apo nga impisok ni kantay ti isang kabasit apo nga margarine. When no mantikilya pampananamla ang data apo ha. Okay lang mat lang ore awan ti mantikilya na. Okay ba ti butter babalilata when no mantika lang awan ti problema. Basta ti importante dita ket maigisa tayo apo datoy dagitoy rekado. Okay, pampananamla ang apo datoy ko datoy mantikilyang ingkabil tayo. Okay, so impisok tayo na po dijay bawang. So no medyo nag golden brown data bawang, isaruno tayo maten nga ipisok data sibuyas. Ilalagay na po natin yung sibuyas. Okay, gaya po ng sinabi ko kanina mga kababayan, sa mga hindi po nakakaintindi ng wika po naming Iloco, okay naman po na kahit wala po yung margarine na yan o kaya butter, basta importante may mantika at nagigisa itong mga rekado. Ngayon, bubudburan na po natin ng paminta. Depende kung gaano po karami.
Depende no kasano mo ti kaado ti kaya iyo iti paminta. Ngem no kadagi jay pada nga managpaminta. Talagang adun na bata niya. No ti kastaget medyo adda ti gasang-gasang na basit kan syempre pampabanglumat ka data paminta. Okay, so kiwar-kiwaran tayo lang data tanong masigurado nga balanse iti panakaluto para maging balanse din po yung pagkakaluto po ng mga rekado. Kailangan halu-haluin din po natin yan. Tayo po ay nasa low to medium heat. Huwag po natin masyadong papakalakasan po yan sapagkat pag nasunog po yan, nako, sirang-sira po yung ating niluluto. Mapait na papait. Hindi na po natin yan, makakain kung ganon. Okay, ayan na yung ating bola-bola. Ipapasok na po natin sa may kaserola. Okay? Gaya ng sinabi ko kanina, okay lamang na na iprito niyo yan. I-oven o kaya diyan sa may turbo broiler gaya ng ginawa ko kanina. Okay, sapagkat gusto ko minsanan na yan kasi pag ipiprito mo nga naman matrabahoan niya. Matrabaho unan iprito. Itatay kantay mo't apo iti danom. Lalagyan na po natin ng tubig. Depende rin po sa inyo kung gaano po karaming tubig ang ilalagay ninyo. At nasyak data ka tansyalaan. Kalalaingan na lang datan na sabaw na. Okay, ikantay mata po iti beef broth cubes. Okay matlaan nga saan ngam datagat mas mananam mo gamin ni jay nagana ni jay sabaw na no adda data beef broth cubes data no nagburakan data ipisok tayon apo daytoy kabatite o kaya datoy patola. Okay, so naka high heat tayon apo napigsat ti apoy na datan. Okay, sabi ko magustuhan nyo apo ting kayo maboy-boya oy kadagiti sumarsar no pa nga video tayo at adu apo dagiti lugar nga mapasyar tayo. Ayan, surusuron tayo apo dagiti lugar nga hanyo nga makikita iti telebisyon. Okay, so kasta po nagburakan ngayon kumulo na po yan. Wag po natin masyadong lulutuing mabuti yung yung gulay, yung patola na yan. Mas namiimas gamin no medyo nasarangsang gamin data. Ikabil tayo matanda po datoy miswa. Okay? Datoy miswa. Pisok tayo dito. Nang ko yung kabil amin tamuyo aduunay dayto gabing kabil ko amin data ang kumula nga maibos into no syempre kahit kuti mangilabban kasla marunaw to data noodles dita. Pagbitlaan datoy mga 2 to 3 minutes. Mayatan datoy miswa tayo. Okay, so sabi ko maapot ag-subscribe kayo. Iti datoy Dulang ti Ilocano channel. Lalo kada kayo dita na ibang lasiw taaw. Ito na. Naluto na po datoy miswa with the beef bola-bola. Makita yo apo. Hantayo unay nga kon data baybayagan iti apoy. Taga po nagket malusak-lusak data hantungan na pintas nga buyaanan. Okay, so mapantayon apo di kusina ta sintinsyaan tayo na po datoy linuto tayo. Ato yun na po datoy miswa with beef bola-bola. Nakapimpin na sa niya. Makita yun data pansit na. Han nga overcook nagmayat nila nga na niya. Okay lang kami di jay na ganang gumatang kayo ti miswa di branded. Tanong ti kastahan uneng nga malusak-lusak di jay noodles. Okay, tata ramanan tayo na po. Datoy linuto tayo. Wow! Talagang mananam ko apo Datoy raman apo iti sabaw, beef flavor. Tapos raman dati kabatite, dagiti rekado. Kaya siyempre DJ mo miswa tayo nakaimimas apo datoy. Makita yo data. Data bola-bola tayo. Okay? So, dayta po iti wagas tayo. Mamati nga adamo tibuko yung wagas nga agluto. Iti miswa mamati po nga naimas latamet. Dagiti luto yo. Kahit ko lang ipakita. Daytoy wagas kumot apo iti panagluto iti miswa with the beef bola-bola. Oy, agyaman na kapo, ting kayo palagabuya. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kababayan. At sana po may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa ating ipinalabas
dito sa Dulang Ilocano Channel. Huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. Agyaman na kanyayo am amin.